Hayan! Ngayong araw ay I will be rewarding myself kasi it's the tax refund time of the year. Favorite time of the year ko talaga to. Kaya naman kasama ko si Josh at mag-iikot-ikot lang kami sa mga shops to look for a coffee machine. At ang aking nabili ay ang DeLonghi La Specialista Art. Or Arte, kasi maarte ako. And it's a white manual coffee machine. Kaya naman ang lakas baka aesthetic. And then on the side, nagpa-car wash na rin kami and bumili ng ring light. And pumunta kami ng Bunnings to look for a kitchen trolley pero wala kaming mahanap. Kaya naman the next day, nagkasama ako sa kuya ko dahil dito natin ipapatong ang ating coffee machine. I'm so excited.